Mga amigo, si Manong TV. Ari kami subong sa Ted's Batchoy, Iloilo City. Makaon kami Batchoy. Famous for Ilonggos. Super to. Super. May super. Uy, sa super ko. Ay, natulat lang anay, laway-laway, pero ari na, naglapaw pa. Sabi ko, amon na. Sus Maria, putong ito. Excited na kami. Ang Batchoy is originally Ilonggo food, and Ted's isa sa mga first nga mga himo sa isang Batchoy. This started sa Central Market sa La Paz originally, so famous ning Batchoy sa bilog ng Pilipinas. Kani kada puli mo mga Ilonggo alin sa abroad, Batchoy dayon like me. Batchoy. Ha? Isra soup. Okay na ito. Puto. Ito Pasensya na mga amigo. Wari pa ila-ilaan ay naman sa inyo ang way nag-grade sa Batchoy. Wow, yung makaon ka na. Ang puto gali, ano gina combination gina sa Batchoy. Now, so, tinawag na niya. Vale, voy a ver, que se Kung magbisita ka sa Iloilo, hindi kumpleto kung hindi ka kaon sa Batchoy. Ang mga turista nga kanto, di kang mga visitors, gamo ginang ginatarget nila ang Batchoy, kaya makakaon ka rin sa Batchoy. Kung kakaon ka Batchoy, kinanglan may kaldo gid nga upod. Kay sabaw pa lang, namit na. So, wari kaldo anay. Amugin siya permeng kay nami ang ilang sabaw. Bisan sabaw pa lang okay na eh. So usually ga-offer na sila yung mga kaldo na extra soup ito nila. Sus ka namit.
Super ketchup. Species. Tapos sila pa yung gutom. Limat pa. Oh my God. Suling station. Grabe. Tuto ba? Gutom-gutom sa tuto ba? Oh, tapos na. Busog-busog na si Tidol. Paway-wayan na gamay. Oh, amo ni siya ang original nga Ted's Batchoy. Ano ni siya, di rin lang kami nagkaon sa SM Shopping Center. So very handy siya. Pero namo ni sila branches sa bilog nga Iloilo. Bisan sa Manila, sa ibang nga lugar. Famous Ted's Batchoy. Thank you so much. Salamat ninyo madamo sa imong batchoy.